Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for today's tutorial, tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa ang pag-transfer ng playlist to watch later. So for now, meron na akong 190 videos sa aking watch later at napanood ko na ito lahat. So, imagine kung isa-isahin yan, matatagalan kayo dahil nga sa dami ng video. Hanap tayo ng link. Ayan. Pwede kayong aside sa itong process, save to watch later, isa-isa siya. So, matatagalan talaga. So, ayan. So, na-add siya, diba? Naging 192. So, para mapabilis ang iyong pag-transfer sa watch later, ayan. Hanap tayo ng link. Meron ako ditong pinipair sa inyo. Ito. Ayan. Kunwari lang, meron tayong 500 something dyan. Ayan. I-share natin yung link. Ayan. Copied. Ayan. Tapos, sa ating browser, meron ako ditong Chrome. Kahit anong browser pwede. So, i-paste natin siya. Tapos, sa dulo, lagyan lang natin ng disable polymer equals true. Ayan. Ito lang ang idugtong natin. Huwag kalimutan ang disable underscore polymer equals true and go. So, ayan. Pero guys, kung nakikita nyo, hindi ito yung account. Ayan, hindi yan ang account na kanina. So, switch account muna natin. Ayan. Ayan, so naka-switch account na siya. So, itong tatlong dot sa gilid, ayan, kung makikita nyo ito, pindutin, at saka add all to. Ayan. Meron nang nadagdag kasi kanina, diba? So, ulitin na lang natin. Yan, may nakalagay doon. Yan. Ulitin ulit. Added to playlist, watch later. Ayan. Kita nyo? Na-add na yung tatlo. Kapag kasi ganyan lang, yung ibang videos lang yung na-add, hindi talaga lahat. So, ayan, refresh lang. Tapos punta ulit tayo sa ating playlist. Sa ating library. Ayan. So, naging 194 na siya. Ayan. Ito yung add to watch later. Ayan. Ayan. Ito yung na-add. Ayan. So, yun lang guys. Another tutorial is kung paano buburahin ang 194 videos na hindi pa isa-isa. Katulad nito, pwede nyo siyang pindutin yung tatlong dot
Meron dyan, remove watch later. Ayan. Pero, matatagalan kayo. Pwede din ganyan, swipe to left. Pwede din ganyan. Ayan. Ayan. Tips lang guys. Tips ko lang sa inyo ha. Ayan. Bago nyo i-remove yung clear history nyo, punta muna kayo dito, remove watch videos muna. Sample natin. Ayan. Tandaan nyo guys ha, 189 videos siya. Tapos, click muna natin. Remove. So, naging 4 videos na lang. I-watch natin to guys. Try natin itong i-watch. Hintayin nating matapos siya guys. Kasi ang mangyayari, mamaya ituturo ko sa inyo pagkatapos nito. Ayan. Wag muna natin panoorin yan. Ayan. So, na-watch na siya. Ang mangyayari, kung magdi-delete kayo ng settings. So, may total tayong 23 hours and 56 minutes. Kung i-delete natin yan, history. Delete tayo ng watch ha, watch history. Kung i-delete natin yon bago nag-remove ng so, hindi na-delete ang ating napanood na watch later. So, ang mangyayari, mag-iisa-isa na naman kayo. So, yun lamang yung tips ko sa inyo guys.